Hi guys! I hope you're all doing great today. Sa video na ito ay magluluto tayo ng Jollibee style spaghetti. Palagi kasi akong nagkikrave nito at na-notice ko na simple lang ang mga sangkap. Kaya naisipan kong gumawa ng version ko and it turned out really good. Siya nga pala ito yung Jollibee dito sa Southern California. Alright, umpisahan natin sa mga sangkap. Sa spaghetti sauce, bumili ako ng Filipino style spaghetti sauce. Gumamit din ako ng Spam, hotdog, red onions, condensed milk, garlic, cheese. Ang gamit ko dito ay yung Eden cheese, spaghetti pasta, and olive oil. Sa lista ng mga ingredients, check nyo lang ang description box below. So, ang una natin gagawin ay lutuin muna natin ang pasta according to the package instructions. Then, iset aside natin yan. Kuha tayo ng pan. On medium heat, lagyan ng olive oil. Once mainit na yung oil, gisahin muna natin ang red onions. Gisahin natin ito mga about 2 to 3 minutes or hanggang sa magiging translucent na yung onions. Next is i-add natin ang garlic. Gisahin or lutuin natin ito mga 2 to 3 minutes rin. Make sure na hindi natin i-burn yung garlic kasi siya, bitter in taste. Then, i-add natin ang Spam and hotdog. Lutuin rin natin ito mga about 5 to 7 minutes on medium heat pa rin. Next is i-add natin yung sauce. So, itong spaghetti sauce ay nabili ko siya sa Seafood City. And then, I just let it simmer mga about 3 minutes. Yan. And then, i-add natin ang cheese. Yung grated cheese muna. Hindi siya finely grated kasi yung kanina na finely grated is para yun sa toppings later. Then, after ko ma-add ang cheese, naghintay ako ng about mga 2 to 3 minutes and then, I added the condensed milk. So again, sa lista ng mga ingredients, check nyo ang description box below. After mag-melt yung cheese, it's ready to serve. Or i-adjust nyo muna ang lasa. Alright? And that's it. Sprinkle it with finely grated cheese on top and enjoy! Thank you all so much for watching. Take care.